Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video itetest natin yung BLK Cosmetics na Mega Lift na mini mascara. So meron tong yung full size, ito yung mini lang, pero same lang yung formula nun malamang. So ang BLK kasi is cruelty free ang alam ko. Made in Taiwan. Hindi sinabi kasi kung waterproof to, pero I'll check na lang siguro. Sabihin ko mamaya yung details about this product. Papakita ko muna yung siguro swatch or packaging, and then tsaka ako papakita yung, ano bang tawag dun? Yung pag-a-apply ng mascara ko sa face. Yun lang naman. So siguro watch na lang the entire video, please. So yun lang. Para malaman niyo kung maganda or hindi. Ayun. So matetest naman natin to buong araw. Hi guys! So, time check muna tayo. It's already 1:34 na ng 1:35 na ng hating gabi. And, irerekta ko na kayo dito sa product na tinetest natin, yung BLK Cosmetics Mega Lift Mini Mascara. Magaan mismo yung packaging. As in, magaan siya. Ito yung kasama ng bundle na ginawan ko ng video. Parang haul video na may swatch. Ito siya. Tinest ko na siya ngayon, and hindi naman super tigas ng lashes ko ngayon. Kasi usually, pagka nagmamaskara, diba? Tapos waterproof, tumitigas. Ito, medyo lang. Tapos hindi rin siya nag-clump. Nagbe-build up din siya. Ayan. Matagalan naman yung pinaka-mascara. And talagang nilift niya, kinurl niya yung aking mascara. Although,
mascara, yung lashes ko. Although, pinanganak kasi akong kulot. So, yung lashes ko talagang curled up na siya. So, lalo niya lang kinurl up dun sa formula. Hindi ko alam paano nangyari yun. Pero, mas lalo kasing nag-curve dun sa ano. Kaya nung humaba, sobrang lengthening nga pala to. Nung humaba, naka-curl siyang ganyan. So, malapit na siya sa eyebrow. And medyo volumizing na siya. Pero hindi yung total na volume. Ang hanap ko kapag volumizing na mascara, yung nagmumukha akong may eyeliner sa sobrang kapal nung lashes ko. Ganun yung hanap ko. Pero more on curling siya and lengthening. And hindi siya super waterproof kasi sobrang nagpawis yung talukap ko kanina. Kaya nagkaroon ng black kanina dun. Meron akong nung nag-check-in ako, meron mga black, diba? So, yun lang. Mabibili nyo, hindi ko lang sure kung mabibili nyo yung ganitong mini version sa BLK stores mismo. Pero nakuha ko kasi to dun sa mismong package na nakuha. Binili ko pala sa Lazada. Yung nakalagay sa ganitong package, dun ko siya nakasama. So, tinest ko lang siya alone as a product. Although, meron akong tinetest na ibang product dito sa face ko. Pero dito sa lashes ko, ito lang yung tinetest ko. So, yun. All in all, medyo hindi siya... Ang hanap ko kasi volumizing, lengthening. Yung all-in-one na. Tapos, nagkalat pa siya kanina. Kaya medyo downside ako dun. Siguro, parang medyo waterproof lang din siya. Hindi ko rin nakamot masyado yung mata ko kasi meron din ako na test na nilagay dyan. BLK na ano naman, Shimmer Jelly Multipot. So, yun. All in all, nagtagal naman siya hanggang ngayon. Yung finish niya medyo makintab. Tapos, ang price point nito, Tef, 350? 300 pesos. Nakalagay dito sa mismong packaging yung price. Ayun. Tapos, ang gaan niya. So, alam mong konti lang talaga yung product. Parang nagganto lang. Ganon. So, ayun. Tapos, yung applicator, parang isa sa mga itsura na usual applicator. Tapos, walang ibang shade, kundi black lang. Ayun lang. Yun yung pinaka-straight to the point. Hindi ko napapahabain yung video. Pero all in all, okay lang sa akin yung product. Hindi lang siya super volumizing na hinahanap ko. Okay lang. Napahaba naman niya. Maganda naman yung pagkakalagay kanina. So, yun. Para sa akin, okay lang. So, if ever may gusto kong product na pa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts. Doon lang sa description box below. If you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel.